Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Please like and subscribe. Easy go! Hi guys! Ayan, gagawa ko ngayon ng trying full face makeup tutorial. Ayan guys. Medyo maingay lang kasi yung anak ko ay nagwawala dun sa labas. Ayan. Ayan guys, mag-start na ako at ang una ko ilalagay ay yung aking primer. Ayan. Lalagay muna ako ng primer. Medyo maingay lang kasi yung anak ko ay nasa labas. Eh, medyo magulo yun. Alam niyo naman. Ang itim ng aking lower under eye. Ang ingay ng anak ko. Nagwawalang maigi. Sa next ko talagay is ang aking cream. Parang nahihirapan ako dito sa isa kung kung ang gagamitin ko. Nahihirapan ako i-blend kasi bago yun, parang hindi pa ako sanay sa sponge na yun. Kaya ito na naman ang gagamitin ko. Kasi parang mas dito ako sanay. Gamit na nga lang siya pero dito ako sanay sa sponge nito. Sobrang puti ng mukha ko. Pero diba pag acidic, okay lang maputi kasi oras na tumagal ang makeup sa mukha mo, ang tsaka na. Pag ang ginamit ng makeup is yung medium, yung lang sa'yo. Yan, gawin lang tayo ng konti siya. Tapos na. Yan. At ang kasunod naman natin is itong aking concealer. Yung nag-aalaga ko ay galit na. Galit na siya. Dito sa loob kasi alam niyo naman po kung gano'ng pagulo ang aking anak. Ayan. Ayan. At ang aking kasunod is itong aking foundation. Ayan. Maglalagay lang tayo dito. Ayan. Ibababad muna natin siya. Mamaya ibabrush natin. Tayo susunod ko muna is yung aking kilay. Sa kilay muna tayo mga beshi. Kailangan ang ating kilay is ayan. Dito pa naman ako hirap na hirap. Kumuha ako ng maliit na salamin. Kasi kailangan kong gumamit ng maliit na salamin. Ayan, mag-drawing muna ako ng ganyan guys. Okay na sigurado yan. Excuse me.
susundan ko naman siya ng aking brow gel. Ayan guys, at ang susunod ko naman ay itong aking eyeshadow. Lalagyan ko muna ng concealer para kumapit yung aking eyeshadow. Kakamayin ko na lang siya. Naparami. Kaya tatagay ko na lang siya dyan. Ayan. Susunod ko naman is itong aking eyeshadow. Ito ang aking gagamitin. Meron na siyang pagkakaiba. At ang ilalagay ko naman siya dito ay itong aking dark. Dito ko lang siya ilalagay. Tip ko lang siya dyan. At ang kasunod ko naman is itong aking tong white na ito. Ito lang ang aking ilalagay dito. Napapanganga ako Yan mga beshi. Ewan ko ba? Ba't ako'y napapanganga na lang? Yan. At ako ay mag-eyeliner naman. Ayan. Gagamit ulit ako ng maliit na salamin kasi yung eyeliner ko dito is hindi pa ako sanay gumamit ng kanyang tip. Ayan. Hindi pa ako sanay gumamit nito kaya yan. Gamit muna ako ng may maliit na salamin. Anong nangyayari? Naluluha ako. Pero carry yan. Nagawa natin ang paraan yan. Naluluha ako. Hindi ako sanay mag-eyeliner. Ayan guys. May kumalat. Yan. Ayusin ko lang yung kumalat at magbabalik ako. Ayan guys, wala na yung kalat at maglalagay naman ako sa akin. Dito, tatanggalin ko muna yung kanyang medyo kalat kanina. Ayan, maglalagay na ako dyan. Alam niyo guys, hindi ako sanay mag-makeup ng ganitong makeup sa sarili ko pero nagme-makeup naman ako sa iba na marunong naman ako mag-makeup sa iba. Kaya lang, pagdating talaga sa akin, yan.
hindi ko pa siya nagagawa. Kasi, pag ako ay pag ako may nilalakad ng mga event, hindi rin naman ako nag-make-up sa sarili ko kasi pumupunta din ako sa parlor. Ayan. At babrushin ko muna yung nasa mukha ko kasi babad na siya. Tatanggalin ko muna sila. Ayan. At maglalagay muna ako ng face powder. Ayan guys. Magbabalik ako. Maglalagay lang ako ng false eyelashes. Ayan guys. Nakapaglagay na ako ng false eyelashes. Ayan. Magmamaskara lang ako kasi yung may mga white dyan. Ayan. Maglalagay na ako ng mascara. Ganito na po. Ayan, ang susunod ko naman ay itong aking contour. Ayan, magkukontour muna tayo mga beshies. Ayan. Fuck! Grabe itong contour talaga na to. Super pigmented niya, besh. Oh, fuck. Ang ganda ng contour talaga na to. Mga beshi. Yan. Ganda talaga. Ayan mga beshi, naayos ko lang po ang ating camera. Ayan ang nangyayari sa mukha ko at ang kasunod naman natin is blush on. Ayan. Yung blush naman ang ating kasunod. Kuha lang po ako ng brush. Hindi siya, ano bang doon na peach glow, parang hindi siya tumatulog sa akin. Ano nangyayari sa pestlock ko? Ay, beshi, sobrang powdery niya. Ayan mga beshi, ang powdery niya pero hindi siya kumakapit sa pestlock ko. Ay, ang taray ng mata ng dolang mo. Oh. Alam niyo guys, ngayon ako nag-makeup ng ganito. Ayan. At ang kasunod naman natin is yung ating highlighter. Ayan. Maliit lang na brush ang gagamitin ko sa aking highlighter. Siguro ito na lang ang gagamitin kong brush. Ayan. Where is my highlighter? Ay, ang ingay. Ang ingay, beshi. Ang ingay talaga. Ay, taray.
kakamayin ko na lang para sa nose line. Ayan mga beshi. At maglalagay muna ako ng konting contour para sa aking nose line. Ayan. Ayan mga beshi. At ang kasunod naman natin is lipstick. Itong BYS ko na MAC. Ayan, light naman yung nasa mukha natin, kaya magda-dark ako ng lipstick. Ayan. Hi guys, ayan, tapos na ang aking makeup tutorial at ito na po ang aking final look. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Hi guys! Ayan, tapos na po ang aking video at kung nagustuhan niyo naman po ang video ito, please thumbs up at pa-share na din po sa lahat ng mga friends nyo. Ayan, kung may papagawa po kayo sa akin, comment down below. Ayan guys, thank you for watching. Bye-bye!